sahiha. Sakti membubong kana mga tao kunaraka. Magitin ko paglatan ng langit ang sulupa. Na magisubisul sulang lang na kada si dunia. Sebab ko kayo niyan ang giyang kutwa kaduyan. Nagito'y kabaloy andita na pagkisulut. O mga malaika sisang kuta mga tao amya ginataw amya papaskiran sa agama. Ay guna o gano siya niya ginataw. Siya ko sulat umya ka magatos ragun. Dahil yan sulayaan na kadato yan na sukadato. Amay kabayak kuri ang sagiyang kutwa kawiyag-wiyagyan. Nakasigsaan sa taman na tuwa bala magad. Amya tangkad adaban yan sigsa walong alang uri. Ada ng mga tao, ay isiksa kila ng mga malaika. Napapagay kang kila lagi ang upa kayo ang sako. Miyali sa Quran. Bada a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Inna sajaratan zaqqum ta'amul asim. Kalmuhli yaghli fil butun. Kadhalil hamim. Mataan at siguro lagi ang kaya kayo ang sako. Na pangalang kena yung mga tao ang mga baransan ang mga darwa ka mga tao. Lagi na sige naman ay o tiyunag at tumbaga at pendidi sikutian ang mga tao at pakakanun ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan ko ito kayo ay sa kumanapalan. Lagi kun ang mga ulo wa syaitan kaan naharu'uso sayati. Lagi kun ang mga ulo wa syaitan ang mga kanakan. Na andid ni kakanaw lagi ang kuta mga tao. Na mamang isurok sa diyang kaya batangiran. Na andid ni kisurok yan nun. Na lino niran na di na nagkalino. Na guwa niran na di na nagkagua. Na ayamaswera na makatatampulirin sila. Makadula sila, makasisalim pato sila na kadilano na yamana nagkagua. Na umang makatanas sa diyang kuta kisumbo niran na diyang kutwa igyan. Na din bubadwag yung kutwa mga tiyan niran. Sabab sa diyang kutwa kayo niyan. Sa diyang kutwa kasuswagi kiran. Na mapikirila aso kasisiran sa dunia na igra kaya sa ogan sila nakasundok nila na lagi tayo kapagkadayan nun na gumuraw sila sa sangkiburagun sa kapag kumagal na sa lagi utupan kapakinatan sila ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-inom nila niyali siya sa suratul Kahf wa iyastaghithu yughatu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa syarabu wa sa'at murtafaqa. Amay ka mga nisiran sa inuman. Napakainom namin siran at tigwallah saig aplikab ubit teman-teman sukayaw niya. At sobra ka na sangkot at tiulag at tumbaga. Na andid ni kayo numeran makakagyatatan lang sa giyang kuto apo tawa pelangga. Na andid ni kayo may niran kung mga parasiran kasanggo paniran. Na matunag sulang-ulangan asapo kung mga parasiran. Na andid ni kapakasulad yung sangkot ang mga tiyaniran. Na mga rardu pakataas ang mga ahong mga rardu tagiyang kuto mga tinairan. Na ayaw masuk ang kuto mga tao na makaburok sila. Sa makapamangilisiran si Allah. Sa katangguan siran, oranan siran. Na sangkibura kung mga pagarian, nagumura ang yung kuto mga tao. Na sigo kaganap o ikasangkibura kung umanis salungan roon na sangkibura kung natimbangnya na sa dunia. Nagyang kuto may mera na dumas sa malangit. Na sigiran sigiran at tiyari masuk panganitan o kapakauranan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na aya dito na sa lakaw na aya makapon sa langit. Nagyang kuto mga wato. At dito man na nagyang kuto ayaw niya na andit ni kapakapanayan sa kuto mga umpulong-pulong niran na lumambos isa gyang mga kurikudiran. Nagyang kuto makagura ko siran sa mapamaniran si ko mga malaika. Hey mga malaika, napangyayari niyo kami kung kad na namin. Amalo kami ni nasige naman pakadikad-kan sa salungan mo. Na ayamaswa na sa sayang mo takapong gulaw kira na sangki bulagong pumanagos silang bumasumbot. Alak sa ufiha wala tukallimun. Tatar kerusan. Kikip sa kalusaw makanuditiro. Nagyang ko tadid na makatiro kira. Na anda sa bapi ay managitano sige paluid na kalari mga pagari ang sa mga bubayan. Kana umay ka makamasal sa manusia na ba na mapuli? Kana ba na nakapulay? Akapakandudian si ko pamana dunia kaan makapagaman sa amal amapaya ka din ka para mga pagariya. Dito sa bapa paman nakapagay na katalo sa palagod naman. Kaapos sa pusan dinaya kawiya-wiya. Dito sa bapa paman nakapagay na katalo sa palagod naman. Kaapos sa pusan dinaya kawiya-wiya. Diyan kaya lambong
Nalimu ay wala ang iyang kalalakay na o. Dinira ka tanong ipaking silubok. Ay maana na karila inyo nakita nung kapakapunita noong sarila ka ang talusan di katagad. So wala na ayakasin. Aapakaalala na kanino kung mga umurtan na ubakalo-kalo na makatubat tanong. Kaasa ka mo ulit tanong yan madalas sa isagiyang kuto anuan akyang. Ay masuk agiyang kuto mga tao. Nagiyang kuto gumura o sirang kaman sa sigiran. Kaya kadang namin napakauran kami na kay manto na tungan ay kami. Ayat itu sama yang. Lagi yang kita hidup agak yan asal lagu na may daerah mga dumat maging kanang yang kita kapuan nila. Lagi yang kita hapit tahu serang katiran. Abanda sa terima sa panglitan lo kakatiya dunia tumalang sa banda ini pagulat. Na anjir ni kakay mga kita malibutong na ayat man naman makapanakiran na mga urang ako mga ulit. Giyang kita mga urang ako ulan dalagit o mga alakuda. Kullama ladaga ladgatan lam tajal alamha 40 kharifan. Uman makay sa makatuka. Napatapulong na di kadaging kutwa kagaganday o alalian mga kalarian. Diyan kutwa mga uladro. Aaya ang pangalayan ng dalagit o mga ligaunta. Kaana sa lubok. Dalagit o mga ligaunta. Na uman makay sa makatuka na pitupulong na di kadaging kutwa alalian. Uman isa timan. Nasang kutwa kapalukaan yan sa kutwa mga tao na manapagalawa sila. Kataman sa ayat yan sa hadith. Inna zilada jildal kafir 42 ziraan. Wa inna jirtahu mithla Uhudin. Wa inna ma bayna mankibayhi kama bayna Makkah wal Madinah. Ayat apa kapal mga tao sa neraka. Napatapuluh abu dua kahit ka kapal ko balira. Na ayat apa makalang peniranan gelagi da palaw uto. Ayat apa kabila lagi yang kaya wa gairan na lagi da pagalitan na Makkah ug Madinah. Subhanallah. Ay kana upo alawas. Nagu ay kadakan orang nagu ay kadakan ulit apa betul. Na umani sate mana ulit na pito puluwago na kagagunday o alalyan. Umani sate mana orang na patapuluwago na magudamihan ang kuto parang kau palit-palitian. Na kana ba sa sate man? Kana ba diyog man? Kana ba magatos? Kana ba sanggibo po kabutul? Kasus walay matao ko kadakan apa kabutul amang ngudut. Nagiyuti sa mga pagarian mga budemi. Ay maana na kapakalangan tanong sa iba't-iba sa alam ba ko yung tanong sa ayaw mo kapag-apas tanong na mga presyonog tanong sa karuto. Saan ulang-ulangan akabay apad ng tanong arapula alam mo. Alin duman ang mga tao sa kunaraka ayaw mga mababak yan ang asig sa naging ko sa apakitutulun wala. Apakitutulun wala subhanahu wa ta'ala. Niyalisi sa Quran. Bada a'udzubillahi minasyaitonir rajim. فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسعر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها mataan ato sila nuto ang mga tao ang mga mangungkit na isibog ang sila nating wala sanditar nila ang mga kadot ad na mga malungiranon ad na mga bangkalairanon nagod na mga pantaloniranon adong pa na mga gugayiranon ana baro mo tataman sa giyang kutwa kadot kabubusin ko mga uliran ang kutwa pulikab oy ayak kayaw niya na sobrapan kutyaw nag-atong baga yusharu bihi ma fi butunihim wal julud pagtulagot to, kung mga kumaliran agos matatago, kung mga pisumba nila. Kana baro mo tataman, wala hong makami o min hadid. Adam pa na ipagpamagpakakilan ang mga rumpi. Ang mga putaw, ayak ang paladiyan natin mo sa putaw sa ikudunia na mapaladagyan ko ito manis sa timansang putaw mga rumpi. Umanira na mapikil, ayak ang pagawairan sa isagyan ko ito kapasig sa akiran. Kung nasang ko ito buko, napakandudin sila doon natin Allah subhanahu wa ta'ala. Wazuku adab al-harik sa tirungkiran. At paamin niyo, natintimin niyo agiyang kaya kasiksaan akatutong udi na karubro. Nagyang ko ito mga tao na sinsagyan ko ito kapagkatulagang ko ito mga lawasirat. Na uman isa kauras na makapito pulo na kasya na agiyang ko ito lawasirat. Dito ini tafsir sinsagyan ko ito katiru Allah. كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب
Sumanga kabaliran ako sumanga sapiran na sampi namin sa salakaw kabalo din na salakaw sapo. Kaan mati akap sa tamayran sa giyang kutuwa. Kalipag sa giyang kutuwa seks. Na ayaw mo sangan naman siya nakagadaw. Na ayaw sangan wala na sa kapasumbin sa giyang kutuwa asap ay naguyang kutuwa kabalian. Uman makay sa mga uman isa oras na mga 70 matulag. So isa oras na naman 10 minutos. So sa mo to na di pa nagkisa minutos na miyatol na gagiyang kutuwa tawa ayaw kalayan. Nagibo ko ta kubalian na patkulo ang udlo kawesta ayakan agyang kuto ang ipanen nando lagi na palaohod na ay gidayo ay tama na kaya wagyang kuto apoy si kunaraka Allah subhanahu wa ta'ala. Mga pagare ang salwa mga bubayami ano man ang mga tawro ay pagkakinom mo nagyang kuto kawesta mga dana la yadukuna fiha bardan wala sharaba illa haliman wa ghassaqa. Dakat taamiran ng apakadanggo lagudag kinumun awas ang kuto pelikap oy nagugyang kuto mga dana. Giyang kuto mga dana na ayam ni alayron sa hadith na sa tao ang makapanaw sa dunia. Na di din mapamarulian so panginginuman ko dunia, nagudin mapamarulian so panganangkan ko dunia. Sabab sa giyang kuto kaduyan, nagumamatay sulang-ulangan amano siya pagpakabaw. Na ay pandapat kasang kuto mga tao pagkisun sumot. Taman sa adina apa paridi yang kalala. Si sanaraka ay ngaran niya na Tinatil Khibal. Giyang ko to aparidi. Udi na lawasay. Nagyut to sa pagkatulag ang mga sak. Mga tao aramig niya tayo na ganyan ginagyan ko takapaginom sa pakabar. Tinatil Khibal. Ito yung sabab mga babayaning mga pagaryani. Giyang kaya lambas sa giyang kaya kawiyag-wiyag tanong. Na kawiyaw-wiyaw iya pangusarang tanong sa kasuat at tanong ko kadang tanong rapod alamin pagupun tanong masuat mamiyatang kadamya kamaradikatan inaupala-pala tanong na ipakasagad sa kapatay ipon sa anak taman sa miyalos napala-pala din ipakasagad din sa kapatay sa kanabo manusia buga taman ako mga di taman ako mga malaika ang punari sa Jibril na pagkataaman ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kapatay mi aliw Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sulaulangan abaran yawan apala-pala din pagkatintiman sa kapatay. Mata-mata na tigwala ay sumirkano sa tartog sumala sarkano sa isa gawan akiyama. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Sa dun sa mga tao ama kalidas si ko naraka ama kasulod si ko surga lagi ti mga tao amya guntong. So ay maalay ni nagiti mga tao ay nukasan wala sa kukum ang mga tao amya kapas. Yung kuta mga tao ay kaya pakataling man sa alungan ng wawin amya maradi kaya na ginawa niya sa kuta naraka. As imya kasiran din sa kuta surga. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. Daman at sigol lapan tago kawiyaw po dunia arwar sa batag sa gada kapipi ang ginawa po pakalimpang. So kada ito na pulimpangan niya na sa mga dato. So tamo ko na pulimpangan niya so kita mo ko. O wait na ayaw mo di kakalimpang ang mga tawanan na kalagin nila na sularan ay nigulis o agama. Dito sabab mga babayan mga pagarian niya sa rin sa mga tao ama maradi ka kunarak ama kasulad ko surga. Namiyak wali nagyang utadaan. Aging uta surga na ayak alayan erga. Nagibong ko to adiyang asub talil sa lilit. La mawdi'u sautin fil jannati khairun min ad-dunya wa ma 'alayha. Subusudiyang asub talil sa lilit. Seko surga na adiro na pakabayad sumapapalal mo ko dunia na gusto dunia. Sa timang buwakal di ko surga na malayar ga adi sa dunia. Ayat na rin bagiang ko to mga paradun. Na ayat na rin bagiang ko to mga kanter sa isa surga. Ayat na bagiang ko to mga walay sa isa surga. Gibuang ko pa sa timan awalay, aayang yan na krima. Na ayak apuro yan na 70 kamay. Gibuang ko to apmutuin sa krima. Nagilpi mga rulo ni awalay, ilinibig kagyang ko tamiya kalala apurugan. Yuto ki ano yun wala awamasakin na taibatan fi jannati adi. Mga darpa amadakan. Mga pipi, matatawag sa kota surga jannatu adin. Yang ko pa krima, 60 kamay lakapuro yan. Nagilpi niya makabububaru mga walay. Ang gibu-gibu na kadakalo to ay ililibot lagi ang kutamiyang kalala at turuan. Walay ka, bubay ulay ang sa pagarya, si sagi ang kutwa surga. Sa timan na kima na ayak kadakala pintuan niya na patanggib. Laha
laha arba'atu alafin abwab. Patang ribu pintu anian. Na umanis sa man sagiang kuto akwatu niyan na 70 agiang kota paitaw niyan. Na sumunod ko na umanis sa man sagiang kota pintu anian na 70 akan